afternoon. Welcome back to my channel. So today, hapon na diri sa Australia. So patanawon ta mo kung sila dagway diri nya. Drought man sila sad, so super dry. Look, dry na nga yung paligid, diba? So ayan siya, guys. Niya layo pagid diri sa silingan. Sus. Medyo tugnaw diri. Pero okay lah. Madarag smile. So ayan siya, guys. Maunang daan diri. Hike sa kog kajut. Exercise ba? Ano mo property? Meron siya bukid style, pero lagi lang bitsugan, silingan. Yeah. Super kamingaw, di ba? Ang madog niyo mga birds. Uli ang old tip daw. Mag-exercise akong interest. Nagtupa akong bana. Ikapito sa biyahe. Super ka-peaceful ang place. Dahil sa silingan. Yeah. Pila rin mo aging sakinan. Siguro mga 2 to 4 cars a day. Depende kung weekend or daily weekend. So, ano siya. Diba? Baka halos magit ang mga bay. Layo magit. Siya. Kana dia dapita kay na-farm dia sa luyo. Sa silingan po na sa layo. Igin siya as in layo. Dito for sale. Ano siya, diba? Super kalagyo. Goodness side. Umuulan, guys. Pero ako lang yan. Parang hindi naman umuulan ng malakas. Kunti lang. Na siya kadako dere, pero sus walay tao eh. Very good. Diba super kamingaw. Adto ko sa luyo pinasa rin mga karnero dito. Sus na kuan ganyo. Ang kuan tumba ang kahoy. Bisaya ako rin kay feel na ako. Oh, medyo tugnog yun. So muna siya mga gum tree nila, maligon ka ng mga kahuya. Check set na ako ka-feel ang luyo kung siya dagway ba. Na naka-dry kay drought daw. So
sana nga umulan ng malakas the next day or tonight para may tubig. Siya guys, kay daghanag kahoy o sus daghang kay paraan na luto para sugnod ba kung sa atua di sa bukid na gibaya kahoy dili kay manguha sad gihapon sila pero lahi ra gyud magpalit di sila wood para sa ilang heater, especially kung mag winter. Pero diri always mo dyan yung tugnaw diri napita. Oh, yung mga birds guys, see, karaghag kahoy. So, yan yung mga sheep nila. Yung karnero ba? Nandyan siya. So, ganyan katake dito. Tapos, yun yung ano namin dun. Yung bahay. Saglit. Nakita nyo ba? Yung bahay namin dun, no? Tapos, ang layo pa. Oh, the birds. Ang layo kaya. So, ayan siya, guys. Tapos yung ano namin, neighbor, yan. Sa kabilang ano, ang layo, 'di ba? So yan, ang layo. Pag dito ka naman sa farm daw, dito na area, mamalaking mga property nila. So, ayan siya. Andun siya. Yung mga gumtree yan. So yan, normal lang yan dito. Walang mag-ano dyan, maglilinis. So kaya yan, yung mga kahoy, diba? Oo, may ano din naman. So yun na ano, tahimik dito, super kamingaw. Layo siya sa city view pero I like it. Ano siya, yan yung sa dam namin sa tubig. So sana uulan tonight. So yan siya, ang laki naman. I think someone caught it or I don't know. So see, ayun. Shake please. Juicy lang yan. Mana siya? Diha. Mana ang saluyo sa among property. So actually, dako-dako gud siya pero super ka ano dito, tahimik. So ayun siya guys. Ganyan siya.
ito yung ano namin dito. So sabi mo, tingnan nyo dun, so keep out. So nakita nyo ba? Okay, so ayan siya. Diba? So, ayan. Ano ba yan? Kasama pa yun sa property. Super ang laki. Hoy, tugnaw. Oh, yeah. So, meron kaming ano dun sa, yung nakita nyo? Yung neighbor, parang 3 ata. Mga bago sila. So, ayan siya. Yan yung Australia. Tahimik. Walang pollution. All natural. Pag lalo na dito ka sa farm. Ang ganda. Tsaka you can have fresh air. Ganun. So, yeah. Ayan siya. Pag sa umaga, may ano dito. May mga kangaroo. So, you just wake up early and if you wanna see the kangaroo. So, ayan siya. Ewan kung anong nasa, ano dyan. Yeah. Ang laki, diba? So, ayan guys. So, ayan. So, ayan. Nakita nyo na, diba? Grabe ang laki. So, I hope you enjoy watching guys. See you on my next video.